guys, Teresa here today. Nandito tayo ulit kasi I'm gonna review the SM Body na bagong shopping service na mga SM. I don't know if all the SM has this, pero dito sa Pampanga, I think yung 4 na SM dito may SM Body Services. And mag-SM Body Services tayo sa SM Clark because I'm getting something from Vision Express sa SM Clark. Eh, sila lang yung may Vision Express na near me kesa dun sa San Fernando branch ng SM. So, tingnan natin kasi medyo naguguluhan ako kasi naman yung page ng SM Clark, super daming posts about the SM Body. Pero kasi yung SM Body, meron siyang for food, for appointments, for yung shopping services, and SM store talaga, Watsons and everything. So, ang daming services na ino-offer, pero hindi ko alam how it works kasi it's not like other services na may app talaga, so you know what will happen. Pero yung SM Body, it's all through Facebook, I think. So, I tried it out. Nag-message na ako actually sa kanila ito. So, pag chinat mo sila, meron options. Hi, Therese, I am your SM Buddy. Tapos may Ask SM Buddy, Shop Here, tsaka Promos. Tapos, ginawa ko, pinindot ko yung Shop Here. Tapos, pag pinindot mo yung Shop Here, meron ng choices dito. Meron kang online menu, product inquiries, chat to shop, chat to book, send a gift, SM Store, Watsons, Body Shop, and everything. So, yun, yung ginawa ko, dahil meron akong bibilin from another store, clinic ko yung chat to shop. Tapos, magsisend sila ng order form which has full name, contact number, address, tsaka ano yung store kung saan ka may bibilin at ano yung bibilin mo dun sa store na yun. I think you have to call the store in advance. Pero sa part ko kasi, hindi ko alam kung paano tawagan yung Vision Express. So, minessage ko na lang sila, magte-take chance tayo, ano talaga mangyayari. Ayun na, nakausap ko na yung Vision Express. Pero sabi nila, wala daw silang online as in. So, medyo na-stress ako kasi sabi may online pero wala nun pala. Pero yun, tumawag din siya after mga ilang minutes lang, mga 2 minutes lang. Tapos, kasi nandun daw yung SM representative. Meron daw talagang SM Body. Yun siguro yung first complaint ko about the SM Body thing. Kasi, ang hirap kung hindi naman pala alam nung store na may nangyayaring ganon. Pero I think, meron din mali sa part ko kasi hindi ko tinawagan yung store in advance. Kasi yun yata yung procedure. Parang tawagan mo muna yung store na gusto mo kung saan ka bibili. Tapos, dun ka mag-send ng order form sa SM Body para i-confirm nila kung tumawag ka na dun sa store na yun. Pero yung nangyari sa akin, hindi ako tumawag. So, part ko din yata, may part na mali sa akin. May part din na sana inform lahat yung stores. Tumawag na ulit si Kuya Vision Express. Ayun na, na-settle na namin yung frame and everything. And sabi nila parang nasa 89 pesos yata yung delivery fees. I'm really happy kasi yung 89 pesos na delivery fee, that's really sulit na kasi pabili service siya. Usually kasi yung mga pabili service, diba, may extra charge. Tapos yung charge nila, parang it depends pa rin dun sa amount ng ipapabili mo. Ay, yung papabili ko, parang medyo pricey siya. So, hindi siya kaya dun sa pabili services ng ibang courier here in Pampanga. So, tignan natin kung anong mangyayari next kasi hindi ko talaga alam ano nang next. Hindi ko alam kung may message ko ba yung SM page, message ko ba, tatawagan ko ba yung Vision Express, sinong tatawagan ko, hindi ko talaga alam. So, hintayin natin. Ayan, nag-message na yung SM mismo na page. Ito yung sabi, Hi Therese, your rider, yung pangalan ng rider, binigay nila, will send his details so you may transact directly to him. Thank you and be safe. Tapos yun, sinend nila yung number. Anong gagawin ko? So, call ko siya. Alam na ba niya yung gagawin niya? Yan na guys, nandito na daw si Kuya Rider, pero hindi ko siya pinapasok sa mismong ano. So, pupunta ako sa kanto. So, there. Ako na. Ayan na guys, nakuha ko na siya. Meron na tayong Vision Express. So, tagal-tagal ko nang gustong pumunta sa mall pero hindi ako makapunta. And thankfully, dahil sa SM Body, nakuha ko na yung dapat kong kukunin sa mall. Thankfully, yung Vision Express ngayon, may libre-libre silang nagaganap. At, let's see. Pinalan ha. Bagay ba? Sana para pinalagyan ko na ng lenses pero hindi ako makapaghintay. Ito na talaga yung in-order natin sa Vision Express at napa-SM Body tuloy tayo. Ito, yan natin. Oh my gosh, ito ba yun? Paano ko makikita yung, bakit walang, wait, meron dapat siyang ano eh, code and everything. Pero ito yun, RB 1971 ni Jackson.
Ito na yon. Oh my gosh. Ito na. Ito na talaga siya. Meron na ako ng glasses ni Jackson. Okay, gagawa na ako ng mga videos and pictures na gagayahin natin yung outfit ni Jackson mo. Pero wala akong nakikita guys kasi super labo ng mata ko. And ayoko siyang palagyan ng lenses kasi gusto ko naka-contact lens ako sa loob. So, wala akong nakikita now pero maganda ba? Ayan na guys, a quick review dun sa nangyaring SM Body experience. I'm really so happy kasi nakuha ko na yung gusto kong kunin from the mall kahit na hindi ako lumabas. Pero the thing is, yun nga, yung nangyari kanina na hindi alam nung store na meron palang ganapan na online. So I really didn't like na na-disappoint ako kasi parang excited na ako. Ito, si SM Body. Tapos bigla sinabihin ako ni Vision Express na wala naman siyang online transactions. Tapos bigla tumawag sila. So parang ang gulo nung una, pero siguro part ko nga din, as I told you a while ago, kasi yung iba yatang stores, parang kailangan mo munang tawagan yung store bago si SM Body. So, yun, baka may mali dun sa part ko, pero there, yun yung una kong concern. And yung second one is that, yung SM kasi, tatawag siya ng courier services. So, tatawag siya ng third-party service. So, para ka din nagpabili service sa isang courier, pero si SM Body lang yung kakausap dun sa store at magbibigay dun sa courier. So, parang link lang si SM Body, pero yung courier na bibigay nila, other, third party talaga. Yung naghatid sa akin, it's courier PH, ganon, courier. Basta, yung spelling K-O-O-R-Y-R yata, .ph. So, yun yung courier na naghatid sa akin kasi yun na nakita ko sa bike ni Kuya. And yung nangyari kasi, si Kuya, tinanong ko kasi, Kuya, pwede ba yung papabili? Kasi, hindi ako nasagot ni SM Body kung pwede bang ipabili yung bibilin ko kasi medyo exceed siya dun sa mga maximum amount sa ibang pabili service. So, yun, nagtanong ako kay Kuya nung tinawagan na niya ako kasi siya lang talaga yung nakausap ko. It's si Vision Express lang tsaka si Kuyang magde-deliver. And yung nangyari kanina, sinabi ni Kuya yung maximum amount daw na pwedeng pabili sa kanila is 10,000 pesos. And ayun, medyo masaya ako kasi yung ibang pabili service is 2,500, 3,000 lang. So, parang naghanap si SM Body nung mataas yung maximum amount na pwedeng pabili service. So, yun, nahanap nila si courier, gano'n. Pero yung medyo hindi ako masaya, si Kuya kasi wala siyang that amount nung babayaran talaga. So, nangyari is kailangan i-transfer ko sa kanya without knowing, without any assurance. So, minessage ko si SM Body, paano yung assurance pag nag-pay na ako kay Kuya through bank transfer? Lalo na yung binibigay sa akin ni Kuya na account is account niya talaga. So, walang account ng company or anything or account ni SM. So, medyo na ako doon na talaga ba? Magta-transfer ako, ganun. So, thankfully naman si Kuya, mabait siya. And yung ginawa ni Kuya, sabi niya, ma'am, i-transfer nyo, tapos kausapin nyo yung Vision Express habang tina-transfer. So, ganun yung nangyayari. Transfer ko sa kanya, tapos sinaswipe na nila yung card niya yata. Tapos, si Vision Express, nakika-operate din na kausap ko siya habang nangyari yun. So, assurance, si Kuya delivery yung nakasagot ng everything. Pero, from SM Body, wala. Ang bagal kasi nung chat. Siguro madami din silang natatanggap. Pero, ang bagal na mas mabilis pa yung tinawagan ko na lang si Kuya. So, medyo happy lang ako sa service na yun, nahanap talaga sila ng courier na kayang i-cater yung papabili mo. Lalo na yung mga courier is hindi lahat tumatanggap ng big amount of pabili service. Alam ko, 2,500, 3,000 na yung pinakamataas kong nakita dati. So, kung papabili kayo ng mga items na medyo big amount or mahal at hindi nyo alam sino yung re-reach out, magandang gumamit kayo ng SM Body. Pero sana, if meron mang taga-SM dito na makakasagot ito, sana meron lang assurance from their part na, halimbawa, if big amount nga, tapos gusto mag-bank transfer, sana meron na lang silang account na sa kanila, yung sa SM mismo. Tapos, they will be the one to transact the payments and everything. Tapos, si courier, yung delivery na lang talaga. Sa kanya mo babayaran yung delivery na lang talaga. Pero yung payment of the item, if bank transfer, mas maganda sana if may assurance from SM Body. Actually, they replied late na. Nung nag-reply na sila, nagka-transfer na. Nag-reply sila, sabi,
pwede naman daw mag-transfer ng payment online pag nandito na si delivery. Pero kasi nangyari, si kuya na nagde-deliver, kulang yung money niya to buy the item dun mismo sa store. So, kung sana tinulungan kami ni SM Buddy with everything, hindi ako nag-doubt kay kuya kahit mabait naman pala si kuya, diba? Kasi, syempre, praning tayo. Lalo na ako super praning ko. Syempre, hard-earned money, diba? So, gusto mo yung pupuntahan ng pera mo, may pupuntahan siya, hindi yung masascam ka lang. Kasi ayaw natin yung pinapaasa lang tayo, di ba? Or niloloko tayo. So, yun. Thank you so much for watching. Super quick lang yata ng video na to. Kasi I just wanna review what the malls are doing now. Kasi I wanna encourage you guys to just stay at home, and kung kayang pabili na lang sa mga pabili service or sa mga services na ganito ng mall, pabili na lang guys, kaysa sa magstay pa tayo sa mall. Lalo na hindi naman bumababa yung cases natin, diba? Real talk tayo guys, hindi talaga siya bumababa. Tumataas pa siya araw-araw. At hindi ko alam anong plano. May plano ba? Hindi ko din alam eh. So, yun, hindi natin alam anong plano. Hindi natin alam kung matira-matibay na lang ba tayo. Kung sinong mga healthy dyan, yun na lang mabubuhay sa mundong to. Pero, wag sana. Pero sana magkaplano na ang bansa natin at hindi na pataas na lang ng pataas ng cases. Pero dahil nga walang plano, guys, manggaling na sa atin yung mga actions na pwedeng gawin. Kasi kung maghihintay pa tayo ng plano, baka wala na, diba? So, iwas-iwas na lang tayo kung ano yung pwedeng iwasan. Oo, pwede na mag-dine-in sa madaming establishments, pero bakit tayo magda-dine-in kung kaya na naman natin iuwi, diba? At doon na lang tayo sa bahay or sa private space natin kumain, diba? And kung magsha-shopping tayo, meron naman mga online services, meron mga personal shoppers sa online, meron mga online platforms kung saan ka pwedeng mag-shopping, and kung mag-groceries tayo, hindi talaga maiwasan na lalabas ka for grocery, diba? Pero, wag na sanang buong pamilya kasama. Kung kaya nyo na isang alay, alam ko medyo pangit na may inaalay, pero kung kaya nyo na may isang alay, tapos, maglista na lang kayo ng mga gamit na kailangan, mas okay. Para limit na din yung labas nyo and yung risk of everyone around you. So, yun, we're not talking about your health lang, but the health of all the people around you and strangers around you. So, hindi kasi natin alam paano nata-transfer yung virus hanggang ngayon. And I don't know when we will know that, but I hope we be cautious and let's utilize all the things that we can utilize that would help us in staying home na lang instead of going out. So, there. I hope you enjoyed this video. Thank you so much for watching. But, before ending this video, I wanna say last na to, na pag ito, order ka ng online and everything, wear mask pa rin and i-sanitize nyo yung ibibigay sa inyo. Hindi sa, ang arte-arte mo naman, gano'n. Pero, diba, sa panahon ngayon, yung pagsasanitize and pagiging maarte is something that you need talaga. You need to be over OC ngayon dahil nga hindi natin alam saan yung galing yung virus. So, thank you so much for watching. I hope you enjoyed this video. Don't forget to like, subscribe, and hit that bell button. Bye! See you in my next videos.